Mas kontrobersyal. Winersa niya ako. Mas pinainit. Ramdam ko ang halik niya sa leeg ko. Bababa sa aking. At mas pag-uusapan. Tinanggal niya bigla yung panty ko. Mga sikretong dito mo lang mapapakinggan. Top Secrets. Top Secrets. Top Secrets. Top Secrets. Hi Kabisyo, it's me once again, DJ Rakitera. At ito po ang programang Top Secrets. Ang programang ito po ay para sa inyong lahat. Kung meron kang bigat na nararamdaman at gusto mo tong ibahagi sa isang tao na kahit papano'y makakaintindi sa pinagdaraanan mo, na hindi ka huhusgahan during the call. Pero after, pwede. Charot! May darot! Ito ang programang yon. Charot! May darot! Anyway, meron na po tayong top secret caller on the line. Hello! Magandang gabi sa'yo. Hello po, magandang gabi po. Magandang gabi. Pwede bang malaman kung anong pangalan mo? Si Lucy po from QC. Lucy from Quezon City. Hindi naman binabaha sa inyo ngayon. Hire po kami from hire up po. Taray, higher up. Parang nakaluwag-luwag po kayo dyan, ha? Anyway, Lucy from higher ups ng Quezon City. Hindi ko na patatagalin to. Ano ang top secret mo? Yung ano po, bali 6 years na po akong na-inlove sa babaeng may dalawang anak. Until now, may ginagawa, although na meron siyang, may mga nag-entertain sa iba, although naging martyr po ako. 6 years kang in love sa isang babaeng hindi naman opisyal na nobya mo. Opo, doon po. Kaano-ano mo tong babaeng to? Katrabaho mo siya? Kaopisina mo? Kakilala? Kaibigan ng kaibigan? Anong relationship ang meron kayo? Bali, first love ko po siya since high school kasi although na way back po na wala akong hilig. And then nakilala ko siya na first GF ko po. Wait. Wala kang hilig? Ano yung narinig ko? Wala po akong hilig na iba kundi online games, and then nakilala ko siya, naging girlfriend ko for almost 3 months lang po. Nakilala mo siya? Puro online games yung... Kalugar po namin. Kalugar mo siya. Aba. Okay. Tapos nung nakita mo siya... Ayun po, yung dun po pinaranas sa akin yung pagiging batang 90s na yung walang pake sa love life kundi maglaro, and then nahulog ako sa kanya dahil sa pinapakita niya na yung care ba, yung pinagpababawalan akong maglaro, mga kung ano-ano man. Sa loob ng 3 months po, na-inlove ako sa kanya dahil doon po. Bakit kayo nagsama ng 3 months? Ano po, as a GFBF po na yun po, yung sabagay, tendency na ako po as a normal boy na normal lang po. And then, hindi pinaiwatig niya na masarap pala magkaroon ng relasyon at the age of around nung way back 2010. Mm-hmm. Na so, nagka-developan kayo? Opo, doon po na nagkaroon ng feelings, and then suddenly, pag loob ng 3 months, bigla po siya nagkaroon kami ng lost communication. Nagkaroon po kami ng ngayon po. Although na doon na po ako nagkaroon ng feelings sa kanya, kaso naman po, suddenly nawala ako ng communication, and then after a few years po, bago huli kami nagkauling magkausap. Wait lang, bakit kayo ba ay nagkaroon ng label nung time na yon? Dung sa 3 months na yon. So may label kayo as boyfriend and girlfriend. Tapos bigla na lang kayo nawala ng communication sa isa't isa? As in, hindi na lang siya nagparamdam sa'yo o ikaw yung hindi nagparamdam sa kanya? Bali ako po, wala ako pa akong, siya po, bali wala siyang, by daylight siya na walang cellphone. Ako po na hindi talaga totally not communicated ng mga days, mga years na yon, and then nawala daw siya ng cellphone.
At suddenly, nung nakalugar ko lang po, nakita ko na meron na siya sariling boyfriend, and then parang apparently na nagkaroon ako ng parang puppy love, and then 10 years from now, yun, nagkausap muli kami. Ibang klase yung mga ginamit mo, suddenly, tsaka apparently, Wait lang, himay-himayin natin kasi ang bilis ng mga pangyayari. Kumbaga 3 months, kala mo mag-boyfriend, girlfriend kayo, tapos biglang nawalan daw siya ng cellphone kamo. So, hindi mo na siya nakontak, kalugar mo siya. So, bigla mo na lang siya nakita na may kasama na ng ibang lalaki. So, eto na agad boyfriend niya. So, meaning, hindi kayo talaga naging, alam mo yon, solid in a relationship or baka talaga nagloko lang siya? Hello? Hello, DJ. Lucy. Sorry po, nag-choppy line po. Chubby ako? Choppy line po. Nag-choppy ako. Okay, sige. So, ulitin ko lang yung... Way back po. Parang ganun po. Within 3 months po kasi siya yung first girlfriend ko, and then dun, sa loob ng 3 months, nagkaroon kami ng communicate, tas yung mga physical contact. mga romantic. Apo. Oo. Kumbaga siya yung nagparamdam sa'yo ng unang klase ng pag-ibig. Kumbaga, siya nag-introduce sa'yo nung idea of love, yung romantic kind of love. Siya yung nag-introduce sa'yo ng romantic kind of love. Tama ba? Hello, Lucy. Nawawala ka na ba? Kinukuha ka na ba ng mga alien dyan? Ayun po. Clear na po. Ayun. So, siya yung nag-introduce sa'yo ng romantic kind of love. Opo. Kaya hindi siya maalis sa isip mo. Tapos, nung nawalan kayo ng communication, sinubukan mo siyang hanapin, puntahan siya sa kanila, o hindi? Bali yan lang po. Walking distance po sa amin kasi kalugar ko lang po eh. Ba't di mo siya pinuntahan? Ayun nga po kasi although na bagito nung mga days na yun, until now, hanggang ngayon po, kasi nakausap ko ulit siya mga around 2015. Dahil din parang kinain na siya ng anak. Wait lang, napuputol-putol ka ha. Ang nakalagay dito, weak network connection. O ayan, malakas na naman ulit yung connection mo. Nasaan ka ba? Nasa bubungan ka ba ng bahay ninyo? Ano po ma'am, telco technician din po ako ma'am. Ayun naman pala eh. Pwesto ka sa magandang connection o Okay na po ma'am. reception. Ayan. Maganda na yung boses mo. Apo, loud and clear na po. Apo, yun nga ma'am, other 2015, nag-usap na kami. Pero although na nagkaroon siya ng past relationship, meron na po siyang 2 anak sa ex-husband niya po. Tapos hanggang ngayon, nag-communicate kami around 2016 na. Until now, nakausap ko po siya. Nagkaroon kami ng mutual na understanding din po para sa average na age na 30, ganun po. Parang ano po. nagkikiss kayo? Nagkikita kayo? Opo. Normal lang po eh. Sabaga, Nagkikiss na kayo? Ay, hindi po. Kiss po. Never po. Never. Okay, so Apo. nung nag-reconnect kayo sa isa't isa, puro pagkikita lang yung mga sumunod na nangyari. Opo. And nothing more than that. No romantic kind of action towards each other. Wala? Meron o wala? Yung romantic actions. Never po. Never doon sa sinasabi mong 6 years na in love ka dito sa babaeng to. Opo. Alright. Wala ka bang jowa sa kasalukuyan? Wala po kasi yun nga po eh. First love never dies, sabi nga ng iba. So, Kasi although na anong balak mong gawin ngayon sa nararamdaman mo para sa babaeng ito? Ibaon sa limot o ilaban kung ano man yung nararamdaman mo? gusto ko man ilaban kaso nagpapakita siya ng kasi meron po siyang 2 anak kasi ano po parang future minded na po siya. Gusto niya ng for future na rin. Nagpapakita siya ng alin? Ano po, yung sabaga meron siya ng 2 anak and then may stable na trabaho. Although meron naman po ako, malaki yung kita. Gusto niya na po yung yung stable na rin. Although kaya ko naman pero hindi niya masabi sa akin.
Bakit kailangan manggaling sa kanya? Bali, base lang po sa pinaparating niya rin po. Bakit hindi ka mag-take ng initiative? What is stopping Ayun na you? nga po. Nag-initiative na po ako, although na may mga problema siya ng financial, emotional na nagagawa ko naman. Parang hindi po ko take to risk eh. Hindi ka risker. Opo, hindi. Siya po, sa tingin niya sa akin, di po ako risker. Kung nasasabi niya yun, baka nakikita niya through your actions na hindi ka talaga risker. Naisip mo ba yun? Do you agree Naisip ko with rin. her? Opo, naisip ko rin po yun. Although na meron naman po akong stable financial, pag may problema sa mga emotional, ang problema po, yun nga po, parang future-minded din po din siya. As meron po 2 siyang anak. Futuristic siya. Opo. Tapos naisip niya yung kapakanan ng 2 niyang anak. Ikaw ba willing kang saluhin yung responsibilidad na agad-agad kung sakali mang tanggapin niya yung pagmamahal mo sa kanya, yayakapin mo lahat ng yun? Opo, willing naman po. Kasi although na may mga bagay na hindi kaya gawin, pero nagawa ko mula nung sinabi niya na nagkakausap kami, yung mga kunyari, financial na kailangan niya ng pera, although na wala ako. Binibigyan mo siya ng pera? Yes po. Magkano yung Opo, pinakamataas na binigay mo sa kanya? Kung lang po, medyo 6,000. Normally lang po yun. Uy 6,000 pesos yung ibinibigay mo sa hindi mo naman jowa, pero love mo? 6,000 pesos, pero binabalik naman niya. Hindi ko na po hinahabol yun eh. So nakamagkano ka na kung hindi mo mamasamain na sagutin yung tanong ko, ha? Huwag na po sumay total kasi medyo Malaki na. personal na po. Parang gano'n na rin po. Pero hindi mo ba Pero naisip na baka tinitake advantage ka niya? Naisip po na rin po yun, pero yan po tayo eh. Kasi pag nagmahal tayo, i-set aside natin yung mga ganong senaryo eh. Kasi alam mo, kung talagang gusto ka rin itong babaeng to, medyo nagpakita na rin siya ng motibo sa'yo eh. Kumbaga dapat kahit papaano meron ng, alam mo yun, haplos ng pagmamahal, may ganun. Pero bakit wala? Meron naman po, pero... Anong klaseng haplos? Pag binigyan mo siyang pera? Hindi naman po. Pag meron mga event sa kanila, niyaya ako sa kanila, although open naman siya sa akin, pati yung pamilya niya. Open Nakilala siya naman sa'yo. Kila- Okay. Opo, kilala naman ako ng mga anak niya, sa aking kapatid niya, tatay niya. Anong plano mo? Yun, medyo mabigat lang po. Ditong past month na parang... Anong plano mo? Sabaga. Gusto kong plano po. Gusto ko nang bumitaw. Bibitaw ka na. Opo. Ilan taong ka na ba ngayon? Nasa kalendaryo, last day. Last year. Last year mo na sa kalendaryo. Opo. Oo, kasi kailangan mo na maganap ng mapapangasawa mo. Although sabi nila, lalaban pa rin daw ang isang lalaki kahit umabot pa siya ng 50. Yung iba nga, Tama po. 70, lalaban pa rin yan, makakabuo pa rin yan. Pero kung palagay mo, buo yung desisyon mo dyan, di, bumitaw ka na. Pwede naman kayo maging magkaibigan eh. Ay nga po eh. Pero at the end, gusto kong bumitaw pero andun pa rin yung yung siklabo ng damdamin. Taray, may siklabo ka pa ng damdamin mo kung hindi ka magte-take ng risk, at hindi mo ilalaban yung nararamdaman mo, wala rin patutunguhan kung ano man yung nararamdaman mo. Hindi rin magmamaterialize yan. Magsisimula ang lahat sa pagsusubok. Diba? Hindi sa pagsubok, kundi sa pagsusubok. Subukan mo para malaman mo. Anyway, Paano maraming nga po? salamat At tayo magko-commercial break muna. This is Top Secret. Salamat po. Walang Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!